Ito ang Asus ROG Azoth. Alam mo ba na may customizable keyboard na ang Asus? Ito ang Asus ROG Azoth. Yes, you heard it right. This Asus keyboard is customizable. It is hot swappable, kaya kung gusto mo mag-install na ibang switches, pwede. Plus, kung gusto mo i-fine-tune according to your preferences ang switches, hindi ko na mahirapan maghanap ng tools. Included na sa box ang switch opener, keycap puller, switch puller, lube station, lube brush, lube, stabilizer mat, and of course, extra ROG NX switches. O diba? And of course, sa mga magtatanong dyan if need pa ba bumili ng foam or silicone pads, I would say you don't have to worry about that anymore. Kasi sa loob nito, meron na siyang silicone gaskets, silicone pad, pour-on foam, silicone foam layer sa loob. Still searching for your endgame keyboard? Baka Asus ROG Azoth na ang sagot dyan. Ito ay isang 75% gasket-mounted customizable keyboard na may 3-layer dampening foam sa loob for improved acoustics, hot swappable switches in case gusto mo mag-try ng ibang switch, at lubing kit para ma-tune mo ang switches to your preference. Pero hindi lang yan. For your convenience, tri-mode connection na siya, so maraming devices ang pwede mo paggamitan nito. Related to that, may designated combo key na para makapag-switch ka between Windows and Mac OS mode. Ang cool pa dito, meron siyang OLED display na may kapartner na knob na sobrang helpful kung gusto mo makita ang lagay ng iyong system or keyboard, mag-adjust ng sound, mag-set ng lighting modes, or makanood ng custom animations na trip mo. Finally, for your comfort, may keyboard feet siya na pwede mo i-flip para ma-adjust ang height niya. Sobrang feature pack ng Asus ROG Azoth, kaya let's break it down. Simulan na natin sa bagay na nagko-contribute sa pagiging customizable niya. Gasket mount design. Ang Asus ROG Azoth ay may silicone gaskets para cushioned ang feel every time na nagtatype ka. At i-add mo pa dyan na sa loob ng keyboard meron na siyang silicone pad, pour-on foam, silicone foam layer sa loob. At lahat ng ito ay nakakatulong para mas maganda ang acoustics ng board. Quick sound test tayo. Right? Walang ping, echoes, or hollowness. Of course, pwede mo yan i-remove or palitan ng material kung gugustuhin mo. Hot swappable switches. Ang pre-installed switches sa ROG Azoth ay ROG NX switches. And these are good by the way. Pre-lube na sila so smooth na agad ang iyong typing experience right out of the box. Pero kung gusto mo magpalit, madali lang. Just pull out the switch and then plug in the new one. No soldering knowledge needed. Included lube kit. Kung hindi ka pa satisfied sa pagkakalube sa mga ROG NX switches o di naman kaya magpapalit ka ng switch pero hindi pa lube, di mo na kailangan maghanap ng tools para mag-tune ng switches dahil kasama na sa box ang switch opener, keycap puller, switch puller, lube station, lube brush, lube, extra ROG NX switches, and stabilizer mat. Using ROG Azoth is so fun and easy lalo na dahil sa OLED display and 3-way knob nito. Marami ka na ma-achieve using both of them kasi nagpapakita ito ng status ng keyboard like kung naka-caps lock ka, kung naka-PC or Mac mode ka, or kung kailangan mo na mag-charge. Bukod yan, pwede mo i-control dito ang music or videos mo. Of course, di mawawala dito ang control for RGB lighting patterns at brightness. During idle time, baka gusto mo makakita ng custom animations. Pwede mo yan iset through Asus Armory Crate. Wired or wireless? Ano bang mas trip mo? Well, you can get both with Asus ROG Azoth. Meron siyang Bluetooth 2.4 GHz and wired connectivity options, which also means marami ka rin pwedeng paggamitan ng devices like Windows, Mac OS, Android, and more. Magkakaiba tayo ng gusto pagdating sa height ng keyboard, pati placement ng ating kapaya habang nagtatype. So you'll be glad ng ROG Azoth ay may keyboard feet na may dalawang height adjustment. Flip mo lang kung alin yung desired height mo para mas comfortable ka mag-type. So kung gusto mo na ito, visit our online stores or physical branches na nakikita nyo ngayon sa screen.